Hello guys, welcome back to my channel. And now guys, I'm going to teach you some basic words that you need to master. Are you ready? But before that, no, you need to watch my intro first. 10 phrases that you should master. 10 phrases that you should master. Where are you from? Where are you from? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga-asa ka? Taga-asa ka? How much is this? How much is this? Magkano dito? Magkano dito? Tagpila ni? Tagpila ni? Good morning. Good morning. Magandang umaga. Magandang umaga. Maayong buntag. Maayong buntag. Where are you from? Where are you from? Taga-asang ka? Taga-sang ka? Taga-asa ka? Taga-asa ka? What are you doing? What are you doing? Ano ang ginagawa mo? Ano ang ginagawa mo? Unsay gibuhat nimo? Unsay gibuhat nimo? How are you? How are you? Kumusta? Kumusta? How old are you? How old are you? Ilan taong ka na? Ilan taong ka na? Pila na edad nimo? Pila na edad nimo? See you later. See you later. Magkita na lang tayo mamaya. Magkita na lang tayo mamaya. Magkita na lang taon niya. Where is the bathroom? Where is the bathroom? Nasaan ang CR? Asa man ang CR? Are you sleepy? Naantok ka na ba? Naantok ka na ba? Katulgo na ka? Katulgo na ka? Take care. Take care. Mag-iingat ka. Mag-iingat ka. Pag-amping. Pag-amping. Thank you for watching.